Hello guys, kumusta kayong lahat? Ngayon Sunday na naman, di ko upgraded na tayo guys. Ito ang bago kong MPPT solar charge controller. Palitan ko yun guys kasi 24 volts na tayo ngayon. So ito 12, 24, 36, 48 automatic 12, 24, 36, 48 automatic. So ito ang replace ko guys, ang aking Arctic. Okay, yan guys, dahil upgraded na tayo ngayon, 24 volts na ang ating power ngayon. So yan, ito ang ipapalit ko na solar charge controller. Okay guys, install ko muna. Okay,
ito guys ang schematic block diagram chart ko sa aking solar power system. So ngayon mas okay na siya ngayon guys. So irisin natin, iris ang aking solar panel ngayon guys is overall 380 watts. Then G24 na nako. Ito guys, explain ko sa inyo ang aking solar panel. Dali lang. So ito na ngayon guys ang wiring sa aking solar panel. Ito ang 80 watts, ito ang 100 watts. So series sa itong 180 guys, parallel ito. Parallel connection ito. Parallel ito guys. Ito ang 200. So dito na tayo mag-series na sa 180 180 watts. So 180 watts. So itong positive sa 200. So mag-series na tayo dito. Ito na ang connection. Positive to negative. Yan. Dito na tayo magkuha ng source. Positive, negative. Yan. Ito na ang ihang power source na. Power output. Kasi series na ang aking connection ngayon. So 24 volts na ito. 24 volts. Ito 24 volts na ito. Okay. So ang aking competition mga ka-June Arctic 200 and 180. So 380. So ang competition ko dito solar panel times volts. So ito guys, ang value na sa ating solar panel is 380 watts ito times 24. So ito ang product nito guys is 380 watts sa solar panel and 24 volts na kasi series na. So equals 9,120 watts na ni watts hours na guys. So kada oras maka-supply na siya sa ating battery kada oras 9,120. Okay? At sa ating namang battery, sa ating battery naman, ang battery ko ngayon is G-series ko ang 180
ampere hour, 100 AH og at 50 AH. So yan, i-series ko yan, 12 volts 12 volts. So pag na-series na 24 na. So yan ang ating i-add, 100 plus plus 50 is 150 na. So kay 24 volts man ang kanyang output, kasi series na siya, 150 times 24, okay, equals, so 150 times 24 equals 3,600 ampere hour. So sa ating battery meron tayong DOD, depth of discharge. So 50% lang ang ating makonsumo, magamit sa ating 3,600. So itong 3,600 ato ni siyang kuhaan og 50%, divided by times 0.5%. So ang 3,600 times 0.5% equals, ang katunga 50% is 1,800. Okay, 1,800 ampere hour. Yan ang ating mataas na ng ating power basta atin ang i-series connection. So meron ng 1,800 kasi 3,000 sa hindi pa natin na nakuna ng 50% sa depth of discharge. So yan ang ating computing, ang pila ka watts ang ating ilulod sa ating solar power generator. I-divide natin yan sa 1,800. Okay, for example aking LED light na regular na ginagamit ko is 7 watts, 7 watts times 4, 7 times 4 equals 28. Sakto ba? 7 times 4 is equals 28.
28 watts. Then ang light, ito light. Then ang aking ceiling fan, tatlo. Ang isa tag 28 watts. 28 times 3 equals 28 times 3 equals 84. So 84, ito ang mga regular ko nga ginagamit dito sa aking room. So yan, i-add natin yan, total $28 plus 84, 112. Sakto ba? 112 watts ang ginagamit ko sa regular na oras. Okay, itong 112, yan ang ating i-divide sa ilan to? 1,600. So okay guys, ito ang konsumo ko lahat sa regular kong ginagamit. 112 watts. I-divide natin ito sa power output sa ating battery, yung 1,800. So yun, 1,800 divided by 112. So equals 16. Okay kayo guys, 16 hours magagamit ko ang battery guys. Ang kanyang power battery sa wala na yang araw guys, gabi na yun, gabi na yan. Kung full charge lang, kaya niyang ang aking mga ginagamit na light at tatlong maliliit lang na ceiling fan. So okay guys, 16 hours, hindi pa maubos sa alas 6 ng madaling araw. So okay guys, kuha pa ninyo ang aking computation. Okay, so tapos na guys. Doon natin testing na tayo. Yan, testing na tayo. Okay,
Okay. Very good. Okay. Tara. Power on. Yes. Okay guys. Yan. Kita ba guys? Mamaya zoom natin. Okay. Battery 25, 26, 35.9. Okay. Okay guys. Power on natin ang yan. Antayin natin guys kasi may time delay. At ngayon guys ay 24 volts na tayo ngayon. Ngayon mataas na ang power natin sa battery. Kita ba dyan? 27.2, 0.4 dito sa gauge. Mamaya i-fix ko ni mamaya guys dito. So ngayon hindi pa nag power on ang ating LBD, low voltage disconnect. Tayin lang natin konti. Yan. Okay. Mataas ang kanyang time delay. Parang 2 minutes plus to 3. 2 minutes to 3 minutes. Diba? Okay. Go na guys. It is. So okay, power on na ang ating inverter guys. Okay, yan 27.3 ang DC volt 27.3, ang AC volt 229 volts ang AC. Okay. Okay. Then we choke ang power guys. Yan. Okay guys, sa susunod meron tayong bago na naman power inverter.
nag-order ako ng isnat 1 kilowatt 1,000 kilowatt. So maganda to guys, maganda yun. So abangan natin guys next week. Okay guys, hanggang sa susunod na kabanata. Kita-kits tayo sa okay, maraming salamat, bye bye.